Dok, Marinaga, Dok. Marinaga man, sir. Ano nga ni pangaran mo, sir? Ako pala si Malditong Bicolano, Dok. Mr. Maldito. Mr. Maldito. Iyo, Dok. Malditong Bicolano, Dok. Ano na pala si findings, Dok? Mr. Maldito is, Dok. Sorry to say, but we come across in that test and we found out that you have a severe illness. Ano man na hilang yan, Dok? Sorry, Mr. Maldito, pero ang hilang na ini, yun yung tigaapod sa Bicol na panoy-noy manoy, noy kalukoy, sa lilihoy, poy-noy, toknoy. Ano, Dok? Panoy-noy, panoy-noy, manoy, noy, kulukoy, sa lilihoy, poy-noy, toknoy. Grabe naman yan na hilang, Dok, oy. Anong klaseng hilang yan, Dok? Hilang ni na specifically sa lungs na kapag daing na bulong tulos, it can cause death. Matay, Dok. Paano ko daw nagsasabihin sa agum ko? Grabe ang labak ang pangaran. Pero kung gusto mo, igwa ka yan ng English term. Ano man, Dok? Kung sa English term, iyo yan tigaapod na pulmono ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Ano pa ng klaseng hilang yan, Dok? Ang grabe ng pagkalaban ng mga pangaran. Mayo kitang magibo kayan, Mr. Maldito. Iyo talaga yung mga pangaran ninda. Kaya tanggapon ta na lang niyo. Igwa kayong Tagalog na pangaran, Dok. Tagalog na sana, Dok. Igwa ning Tagalog term. Ano man Tagalog term kayan, Dok? Kung sa Tagalog pa, iyo yan tigaapod ninda. Ubo. Ubo? As in, ubo? Oh, ubo. Pistik ka, Dok. Ubo man ang palan yan. Iyo, ubo lang iyan. Pistik ka, Dok. Iyan, Dok. Ano nga po kayo nahilan, Dok?